Para sa pagluluto ng tinola, ang ating mga sangkap ay manok, 3/4 lang yan. Tapos, kailangan din natin ng papaya. Since wala naman tayong sayote, mas maganda yung papaya yung gagamitin. Tapos, malunggay, para masarap yung sabaw, tsaka luya. Gagamit din tayo ng chicken cubes, bawang, sibuyas, paminta at asin. Tignan nyo mamagicin ko to. In 1, 2, 3, go! Joke lang. Siyempre, ilagay muna natin yung ating mga sangkap. Yung bawang, didikdikin lang natin. Yung sibuyas, hihiwain lang. Tapos, yung luya, babalatan mo na siya bago siya hihiwain. Naman yung papaya, hiwain natin tsaka balatan. Syempre, kakailangan nating alisin yung buto niyan. Kakayurin lang natin siya gamit yung kutsara. Mas gusto namin yung papaya sa tinola kesa sa sayote. Pero okay din naman yung sayote, pero mas masarap kasi yung lasa nito. Mas medyo may tamis siya. Tapos, himayin na rin natin yung malunggay. Yung malunggay, hindi ko na siya hinugasan. Pinagpagan ko na lang siya. Kasi pag hinugasan siya, mahirap siyang himayin. Maganda tong malunggay para sa mga nagpapagatas or nagpapadede o yung talagang mahilig sa sabaw. Diba? Damihan nyo na malunggay. Kapag tapos nang i-ready yung mga sangkap, painitin natin yung kawali sa kalan. Kapag mainit na yung kawali, isunod na yung mantika. Konti lang. At papainitin lang din natin siya. Kapag nainit na yung mantika sa kawali, sunod na natin ang paggisa. Unahin natin igisa yung bawang. Pagkatapos ng bawang, isunod yung sibuyas. And then yung luya. Haluin
lang natin at antayin nating maluto yung sibuyas, pati na yung luya. Kapag okay na yung luya at sibuyas, isunod na nating igisa yung manok. Ayan, ayusin lang natin siya. Pagkatapos, tatakpan lang natin siya sa loob ng 4 minutes muna. After ng 4 minutes, pwede na natin i-check yung manok at haluin natin. Haluin lang para yung kabilang side naman ng manok yung maluto. Tatakpan lang siya at hahayaan sa loob ng 15 minutes. Ayan, pagkatapos ng 15 minutes, ito na yung itsura ng manok natin. Isunod naman natin na ilagay yung papaya. Kapag nailagay na yung papaya, tatakpan lang din ulit natin siya at hahayaan sa loob ng 7 minutes. Tapos, ayan, okay na. Isunod naman natin ilagay ang tubig o yung sabaw na gagamitin. Pwedeng yung, kung may chicken stock kayo, ayun na lang yung gagamitin nyo. Nilagay kong tubig, 2 baso ng tubig. Yung isang baso, ang sukat niya ay 250 ml. Yan, ilagay pa natin. Mahilig kasi kami sa sabaw eh. So, kaya maraming sabaw namin. Tapos, pakukuliin siya ulit sa loob ng 15 minutes. After 15 minutes ng pagpapakulo, pwede na nating timplahan yung ating tinola. Maglalagay lang ako ng 1 perasong chicken cubes. Tapos titimplahan ko siya ng asin at paminta. Tapos hahayaan lang din natin siyang ulit kumulo sa loob ng 5 minutes. After 5 minutes, pwede nang isunod yung malunggay. Tatakpan lang yung kawali at papakulin sa loob ng 5 minutes ulit. Ayan, luto na ang ating tinolang manok. Ang sarap nito lalo ngayon nag-uulan. Tamang-tama lang yung luto natin sa papaya. Hindi siya overcook at hindi rin siya matigas. So, pwede na rin nating patayin yung apoy at kainan na. Thank you po sa panonood. Sana ay nagustuhan ninyo at mag-like naman kayo at mag-subscribe na rin. Thank you!